at ngayon, tingnan yung damit ko at nakaipets. Magpa-sounds. Aso pa. Montre Diming Club shout out. May sound ba? Ayan, tamsak lalab. Salamat sa patamsak mo dyan, lalab. Salamat. Low battery pala to. Low battery.
Ayan, Bicolanang Oragon. Nagbaba ng bahay mga lalabs. Monterdi. Ayan. Thank you so much, lalabs. Batang Tambay, Miguel Love, shout out, tamsak. Ayan. Batang Tambay, lalab, salamat sa patamsak. Ayan. Ayan, Monterdi. Blagwaray Elias. Excuse me. Ayan, Miguel Love, shout out. Blagwaray Elias, tamsak po. Ayan, salamat sa patamsak. Blagwaray and Monterdi, Miguel Love, shout out. Batang Tambay, Miguel Love, shout out, lalabs. Ayan, 5 million in daos, Miguel Love, shout out. Ayan, premiere. May premiere ka, lalabs. Ayan, ipin natin yan ng matamsakan. Ayan, 6 million in daos, Miguel Love, shout out. Batang Tambay, Miguel Love, shout out po. Lalabs, Miguel Love, shout out. Ayan, patamsak po sa nakapin mga lalabs. Blagwaray. Ayan, tamsakan ko yung lalabs. Dikit ko na rin to sa'yo, ayan. Padikit po, balikan ko agad. Ayan. From Blagwaray Elias. Tamsakan natin yung nakapin mga lalabs. Nakapin. Ay, natamsakan ko na pala to. May tamsak na ako. May tamsak na pala ako. Blagwaray, tamsak po, dating dikit from Monterdi. Ayan. Ayan, Danpin from Batang Tambay. Montings po. From Blagwaray Ilyas. Batang OTW po from Blagwaray. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Jonas Kilala, Miguel Love, shout out, la loves. Love you. Ayan, love you too.
Jonaski, thank you so much, lalabs. Thank you. Samira Miguelab, shout out. Samira Chutay Backyard Garden. Lalab Miguelab, shout out. Thank you so much, Samira. Ayan, Monterdi, thank you, lalabs. Thank you. Kain na sige lang, kain ka lang, lalabs. Jonaski. Ayan, patamsak pa ako sa nakapin patamsak, mga lalabs. Sa premier po na nakapin patamsak. Batang Tambay. Sino ba si Batang Tambay? Si Bakukuk pala to. Si Bakukuk TV. But you're hiding your subscribers. My boy, hello, Miguel, have shout out. My boy, thank you. Batang Tambay, dan po sa'yo with bakas. Ayan. Batang Tambay, dan na sa'yo si Vlog Waray. Mabalikan na lang, lalab, salamat. Mga tayo ng tubig. Laki siguro bahay niya nakatago. Siguro po, malaki nga. Baka nasa 15K or 10K. Ayan. Salamat, idol. Dan na ako sa kanya, host. Ayan. From Batang Tambay. Ang laki siguro ng bahay ni Batang Tambay. Kasi naka-hide. Miami Beach, good morning, lalabs. Ayan. Thank you so much. Good morning. Ayan, si Monterdi nagbaba ng bahay. Monterdi. Pork dinuguan. Wow. Malaki din yung bahay ni Monterdi. Sana all ang laki ng mga bahay. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Nakatamsak na pala ako kahapon sa main ko, Vlog Waray. Ayan, dikit ko to ulit sa pangalawang dikit to Vlog Waray. Ayan. Vlog Waray TY po. Ayan. Hi, Android 16. We love shout out.
Pwede pala yun. Oo, pwede yun. Ang alin? Alin? Ano mo, dinuguan mo, ginawang balon-balunan ng manok. Pwede yan, lalabs. Pwede yan. Depende yan sa nagluluto. Try mong gawin, vlog waray. Ayan. Dami mong ads, agom. Ayan, thank you, Lalab Junaski. Pwede yun, lalabs. Try mong gawin. Ayan, Monterdi nagbaba ng bahay. Monterdi. Ayan, try nga ako noon. Try mo, lalabs. Ayan. Rem Biniga TV, Migalab, shout out. Masarap yan, matry nga rin yan. Ayan, Rem Biniga TV, tamsak dan. Ayan, salamat sa patamsak mo, lalab. Salamat. Naman tong bulbul ko ay nagpupunta sa bunganga ko. Kaya sa electric fan. Pwede magbaba ng bahay, idolos. Sige, lalas, magbaba ka ng bahay mo dyan. Pwede. Ayan. O doon, Migalab, shout out. Ayan. Migalab, shout out, host. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Migalab, shout out. 6 million. Android, thank you. Ayan. Ayan, si Odo nagbaba ng guy. Gandan mo po. Ayan, thank you so much, lalabs. Thank you. Parang nag-pause na tayo, ah. Tropa Mix Vlog, Migalab, shout out. Host, Tamsak Dan. Ayan. Sir Jim Gaming, Tamsak Dan, Migalab, shout out. Ayan, dating dikit host from Tropa Mix Vlog. Ayan. Salamat, lalabs, salamat. Ayan, patamsak naman pa ako sa nakapin, mga lalabs. Vlog waray, dan na po ba kayo sa nakapin? Dan na. Pumipiyok-piyok pa. Tropa Mix. Ayan. Nawawala ng boses si host. Ayan, 6 million daw. Migalab, shout out. Sir Jim Gaming, nagbaba ng bahay. Sir Jim Gaming. Ayan, 8 million in daw. Migalab, shout out. Patingin si Maui, nasa ilalim na naman siya ng kama. Hindi ko siya maabot. Ayan, Bicol na ng Uragon, nagbaba ng bahay. Palablab din ako, mga lalabs. Sa gustong dumikit, mag-iwala ng bakas para masuklian ko. From Tropa Mix Vlog. Vlog waray daw from Odon. Ayan. Vlog waray, pasuklian yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Vlog waray. Ayan. Ayan, 6 million daw. Migalab, shout out. Ayan, OTW from Vlog waray. Dami ko nagom, nakakalahati ko yung kaldero. Sige lang na lang, magpataba ka lang dyan. Huwag ka magpapayat. Ayan, 9 million in daw. Migalab, shout out. Dan na kayo sa nakapin. Ayan, Monterdi, baba ng bahay, Monterdi. Dan na po ba sa nakapin, mga lalas? Monterdi, ayan. Cooking with Sapia, lalab, Migalab, shout out. Hello, how are you? I am good, lalab, alhamdulillah. Ayan. Monterdi, baba ng bahay, Monterdi. Monterdi, nandito ka pa ba, Monterdi? O doon, all dikit na po. Thank you sa'yo. Ayan. From Vlog Waray Elias.
Monterdi, nandito ka pa ba, Monterdi? Baba ng bahay. Wala na si Monterdi. Rem Benega, nandito ka pa ba, Rem? Rem Benega, thank you, host. Ayan. Like Dan, ayan, thank you so much. Thank you. Monterdi, nandito ka ba, Monterdi? O Rem Benega, nandito ka pa ba, Rem Benega? Rem Benega, Dan with Bakas. Ayan, cooking, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million. Ayan. $6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million. Wala na ba? Wala na. Tropa Mix. Nandito si Tropa Mix. Ayan, si Tropa Mix na lang ipin natin. Oy. Wala na yung iba. Umalis na. Aning. Ayan, palablab pa ako nakapin mga lalab. Tropa Mix vlog. Nandito ka pa ba, Tropa Mix? Nakapin ka lalabs? Ayan, Tropa Mix. Lapu-Lapu and Leslie team up. Tropa Mix, nakapin lablabin mga lalabs. Tropa OTW, mag-iwan ako ng bakas kasi pwede sa second account din ikaw ang dikit kasi gagawin ko tong main channel. Ayan. From Vlog Waray Elias. OTW po sa nakapin. From Vlog Waray. Ayan, dito ko sa bahay mo, Tropa Mix. Ano ba naman ang asong to? Emilo channel, Miguel Love, shout out. Emilo. Tamsak Dan, Emilo, Miguel Love, shout out. Ayan, Emilo Lalas, meron ka ng jacket. Thank you so much, Emilo. Tropa Mix, vlog early copy. Ayan. Ayan, Tropa Mix, dati man tayong dikit sa main ko, lalabs. May palitan po ba, madam? Meron. Ayan, kung meron kang alagad dyan, mag-iyak mo, baka meron dyan. May palitan, kung meron kang available. Ayan, baka si Vlog Waray may mga alagad yan. Ayan, Tinto 90 available. Ang dami, sana all. Ayan, Vlog Waray. Ang dami mong accounts, lalab. Siguro ang dami mong gadgets. Ayan. Di ba sa isang mobile parang 10 lang ata yung allowed ni Google? Vlog Waray, balikan kita. Ayan. Cooking nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. Ayan. Dalawang CP lang gamit ko, host. Ayan. Ang dami mong accounts. Kasi nung nasa abroad ako, nag-try akong gumawa 10 lang ina-allowed ni Google eh. Sabi niya, ang dami na daw account. Isang CP kaya 50. Ayan. Barbie.
Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. Yan, Emilio. Hindi ko ngayong bahay ni Emilio. Ayan, Emilio. Dikit mo sa akin 10 lalab. 10 lang yung kaya ko. Cooking done. Cooking done to you with comment from Black Waray. Ayan. Junaski, thank you so much, lalab. Junaski, ayan. 50 kaya ko po sa isang sipi na alagad. Ayan. Ayan, merong 50 si si Black Waray. Emilio. Ayan, Black Waray, ayayin mo si Emilio. Silipin mo, ito main ko. Ayan, sige lala, silipin natin. 10 lalab sa akin na 10. Si Dasilio Didi Official. Tingnan ko parang na tayo Dasilio Didi Official, ang laki ng bahay mo. Basta may SIM ka, marami. Basta may SIM ka, marami. Si Dada. Yiriki, mega love shout out. Yiriki Street, mega love shout out. Premier. Ayan, you have Premier lalabs. Ayan, Dasilio. 10 lang lalabs. 6.19 ka. Emilio. Sige lalab, itamsak mo na lang sa ko, sa dyan, sa LS ko. Okay, sige po. Ayan, start na ako ha. 6.19 ka. Ang sabi ni, ba yun? Sabi ni, kasi sipi ko isa 50 plus ang pamangsim para magawa ng alagad na marami. Kaya ata sa 100. Sige, Emilio. Ayan na, nag-start na ako. Ayan. Si tamsak po sa'yo. Ayan. Sige, Lala, salamat sa patamsak. Ayan. Ayan, Dasilio. Start na ako. Pasalamat sa mga kaibigan. Unang sahod sa YT. Mashallah. Unang sahod. Sana all ang may unang sahod. Ang laki siguro ng sahod ni ni Dasilio. Email TW. Ayan. Yiriki. Ayan si Yiriki nagawa ng bahay with Premier. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out. Mga lalas, maglablaban lang kayo dyan. Baby ko, si Kulot. Ayan, pangalawang dikit na. Walang iya si Dasilio pala to. Ayan, si Dasilio nga. Ayan, pangalawang dikit na ako Dasilio sa'yo. Yiriki, ayan, nagawa ng bahay, Yiriki. Walang iya, si Dasilio pala to. Ayan. Basta Dasilio pangalan, kilalang Bartir. Ayun, maraming alagad si Dasilio. Pangatlo na. Kaya ang laki ng bahay niya. Nag-ikot na naman. Namatay mga alagad ko, Dasilio, namatay. Kaya malaki yung bahay niya kasi panay siya Bartir. Ayan. Blagwaray Elias Dan from Cooking. Ayan. Ayan, si Cooking nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia.
Ayan, 10 million in the house. May piyok tayo ah. Wala nang ginawa kundi umikot. Huwag sabing mawala naman ako ng koneksyon. Diyos ko. Okay na ba mga lalabs? Meron yan. Diyos ko, makisama ka. Diyos ko. Jen Blas, Miguel Love, shout out. Host, ano, dikitan kita 20 tayo. Ayan. Sige lang, Jen Blas, di pa ako tapos. Yayain mo si ano muna. Yayain mo si Vlog Waray. Nandyan siya. Hindi pa ako tapos kay ano. Kay Dasilio. 10 lang naman kay Dasilio. Cooking, salamat po, Cooking. Yayain mo si Vlog Waray, lalabs. Ex na kami niyan ni Vlog Waray. Ay, ganun ba? Ayan, nandyan si ano, si Dasilio, lalabs. Wait lang. 10 lang naman kami, 10. Ayan, 3 lang naman, ha, ha, ha. Ayan. Ang tagal kasi ng binti, ang haba. Sa mga didikit sa akin, balikan ko kayo mamaya. Main gamit ko. Ayan. Ayan, gumuhit na agad si Dasilio. 2 na lang. Ayan, tropa mix done. Please check. From Cooking with Sapia. Ayan, isa na lang kay ano, kay Dasilio. Mag-10 na ako. Jen, pinsan. Isa na lang kay Dasilio. Matapos na ako. Ay, dikit na pala to. Dikit na pala to, oy. Ang palatandaan, Lala Miguel Love, shout out, tamsak. Ayan. Kumusta ka na ang palatandaan, Lalabs? Long time. Hindi ako nag-LS. Ayan, mga dikit na yung iba sa akin. Ayan, Danten, Dasilio. Ayan, Lalab, dan na.
Dan na kayo kay Trupa Mix. Ayan, si palatandaan, lablabin natin. Dan na 10 ano. Trupa Mix, nandito ka pa ba, Trupa Mix? Ang palatandaan, may love shout out. Ayan, Trupa Mix na sa bahay, makula-pula po. Ayan, Trupa Mix. Ayan, ano ang palatandaan, may love shout out, lalabs? Tamsak Dan Host. Lagla si TV love shout out. OFW Malaysia. Tusok, Miguel love shout out host. Ayan. Lalab, salamat sa patusok. Good morning. Ayan. Ang tagal lumabas ng ano sa computer. Tamsak Dan host. Madam, taga Bicol ka? Oo, taga Bicol ako. Nasa Bicol ako ngayon. Ayan, may jacket ka na OFW. Saan sa Bicol, sa Kamsur. Sa Bula. Ayan, OFW, Malaysia, may jacket ka na, lalabs. May jacket ka na po, may jacket. Ayan. Sa Kamsur, lalab, Kamsur. Lagunoy ako, madam. Malapit lang yan. Isang sakay. FW lalab, meron ka ng jacket. Lagunoy ako, madam. May malapit lang. Isang sakay lang yan. From Bula. Nakabot ako dyan sa Port kami lalabs. Ayan. Zone 2 ata sila. Yung Porte ko Zone 2. Nasa Zone 7 kami. Punta ka pa sa dulo. Ayan. Ayan, palablab pa ako nakapin. Ang palatandaan. Balbal. Ayan. Dan sa nakapin kanina. Ayan. Trupa Mix. Dan sa'yo si palatandaan. Pabalikan na lang. Ayan. Hello. Mega love shout out. Hello kabayan. Tamsak na. Kita pulpak ako sa'yo. Plus harang mo. Hintayin kita sa bahay ko. All salamat. Kabayan TV. Mega love shout out. Aray, nangala yung pa ako. Tinaas ko kasi. Nangala yung aking paa. Kabayan, lagla si TV Dan from cooking. Ayan. Kabayan TV. Ayan, tingnan ko nga kabayan kung nakadikit yung main ko sa'yo. Tingnan nyo kabayan ha.
DJ. Ayan, kabayan. Tingnan natin. Dati mo na akong dikit sa'yo, kabayan. Delma Jennifer, Lalab, Mega Love, shout out. Boa Noite, ayan, host, baka may extra ayuda ka dyan, pwede makahingi, legit lang po, salamat po, ayan. Sige lang, lalabs. Biyan kita 5, ayan. Ayan ka dyan, mga extra, pwede kang makipagbartiran dyan. Delma, nagbaba ng bahay, Delma, ayan. 8 million in the house, Mega Love, shout out. Laglasi, cooking lalabs, Laglasi already done to you. Babaerong sawi, Mega Love, shout out. Morning host, kung maganda pahingi jacket. Babaerong sawi, Mega Love, shout out. Ayan, meron ka ng jacket. Huwag ka ng pagpawisan, lalabs. Ayan, 12 million daw, Mega Love, shout out. Babaerong sawi, may jacket ka na, lalabs. Ayan. Kabayan TV, nagbaba ng bahay. Ayan. Mas nakapinayan, kabayan. Nasa bahay mo ako, kabayan. Ayan, kabayan, pinakang video mo. Meron ka pang harang. Palitan tayo hanggang sa 100. Ayan, lalas, magyaya ka dyan. Meron dyan. Hindi, ikot na naman ako. Nakakairita na naman to, oy. Kailangan ko nga kasi man ng ano. Babaerong sawi. Ayan, kabayan, ang ganda ng fireworks mo. Hindi na ako magbabakas, kabayan. Ayan. Ayan, palablab ako nakapin, mga lalabs, ang palatandaan. Dan, kabayan, from palatandaan. Kabayan, pasuklian si palatandaan, nakapin. Ayan. Babaerong sawi, nagbaba ng bahay. Delma E. Jennifer, nagbaba ng bahay. Ayan. Emilio Channel, 5 lang, kaya ko. Ayan. From babaerong sawi. Ang palatandaan, Tamsak Premier. Ayan. Ayan, 12 million daw, Mega Love, shout out. Madam Mara, Mega Love, shout out. Ayan. Baba na ako, ho. Salamat. Sige, lalabs. Salamat, lalabs. Alis ka na agad. Delma Jennifer, nagbaba ng bahay. Dan sa nakapin. Ayan. From FW Malaysia. Lalabs, palatandaan. Pasuklian na lang, lalabs. Yung dumikit sa'yo. Reno, lalab, Mega Love, shout out. Reno. Tamsak. Ayan. Hakob One Piece Racing, Mega Love, shout out. Tamsak. New upload. New upload from Reno. Ayan, lablabin si Reno, mga lalabs. May bagong upload. Pangalawang dikit sa'yo, ang kabayan. Ayan. Link mo, Emilo. Emilo, link mo daw. Ayan. Papa, oy. Ayan, may 10 si Jacob. Mga lalabs. Ayan, mag-iya ka dyan, Jacob. Ayan, si Jacob, may 10. Babaero, sawi, dikit, 10. Ayan. Biyang kita 10. Ang dan na po. Sa'yo with bakas po. Ayan. Ayaw gumalaw man to. Yan, binaba ko na. Ayan, si Jacob, may 10, mga lalabs. Reyno po sa Mega Love, shout out from Ara and Ilos Vlog. Vlog Waray, ayan si Vlog Waray, meron din mga alagad. Like 37, host.
Bells Adventure Lalab Miguelab shout out Bells. Ayan. Dan sa nakapin. Palatandaan Lalab, pasuklian na lang. Yung dumikit sa'yo Lalab, salamat. May 10. Like 37 hosts from Bells. Ayan. Mars Lalab Miguelab shout out Mars. Kuya Charlie, Kois Charlie Miguelab shout out. Nakapin po may premier patamsak mga lalab sa nakapin. Madam One Day TV Miguelab shout out madam. Ayan. Tamsak. Ayan. Salamat po sa patamsak. Ayan. Bells Adventure nagbaba ng bayad dan sa nakapin. Cooking with Sapia dan na. Ayan. Reyno nagbaba ng bahay. Reyno. Lagla si TV Mars Channel dikit. Ayan. FW Malaysia dan from cooking. Ayan. Ang palatandaan dan pulpak from Hakob. Ayan si Hakob nagbaba ng bahay. Ayan may 10 si Hakob mga lalabs. Blagwaray may 10. Yain mo si Blagwaray. Blagwaray Ilyas dan po. Ayan, 8 million in das. Miguel Love, shout out. Blagwaray Elias dan na raw. Ayan. 8 million in das. Miguel Love, shout out. Ayan, 8 million, 8 million. Thank you so much. Ayan, si Coach Charlie TV nagbaba ng bahay. Dan na kayo nakapin mga lalabs. Dan na ba? 13 hours, June 28. Ayan, palablab po nakapin. Cooking with Sapia. Ayan, Laglasi. Nagbaba ng bahay. Laglasi TV. Miguel Love, shout out. Ate Ara. Ayan. From Coach Charlie. Ayan. Eric Lala, Miguel Love, shout out. Emilio Channel dan na po ang 5 pati main ko. Dikit na sa'yo. Thank you from Babaerong Sawi. Ayan. Trino po sa Still Alive. Still Alive. Reno. Mr. Pakistan. Miguel Love, shout out. Like Dan. Ayan na dyan pala si Mr. Pakistan. Ang maga lumabas sa computer. Laglasidan po. Pramang palatandaan. Ayan. Ang baga lumabas. Kay Eric pa lang. Ayan. Thank you, host. Ayan, Mr. Pakistan Miguel Love, shout out. Lagyan natin ng jacket si Mr. Pakistan. Thanks, host. Wait lang at mabagal yung ating computer. Ayan, Mr. Pakistan, meron ka ng jacket, lalabs. Pwede ka nang magbaba ng yung bahay. Kumusta po, Ate Ara? Ayan. Coach Charlie, nagbaba ng bahay. Coach Charlie. Ang palatandaan, Dan Pulpak from Kabayan TV. Ayan. Si Kabayan nagbaba ng bahay. Coach Charlie TV, Dan pasukli na lang po si Babaerong Sawi. Ayan. Coach Charlie nagbaba ng bahay. Mr. Pakistan 444. Ayan. Babaerong Sawi nagbaba ng bahay.
Ayan mga lalas, may 10 si si Jacob. OTW babaero. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Sekretary ni Kuya Ray. Miguel Love, shout out, tamsak. Ayan. From Team Mad Malaya. Ayan. Upcoming LS. Jacob, One Piece, Racing Dan po. Ayan. Team. Ambot, may, kahit saan talaga ilagay itong nilalanggam. Jacob, dan si palatandaan, pasuklian na lang. Ayan. Eric Garcia, dan sa'yo pasukli. Parang babaerong sawi. Eric Garcia Lalabs, kindly return to babaerong sawi. Already connected to your channel. Thank you so much. Babaerong sawi dan full pack. Ayan. Nga tayo ng tubig. Ayan, si Jacob nagbaba ng bahay. Si Jacob. 7 million in the house. Miguel Love, shout out. Jacob, One Piece, dan sukle. Ayan. Babaerong sawi, dan 10. 780 ka na. Ayan. Mga lalas, patamsak po ako nakapin. Dan nakapin. Cooking with Sapia. Patamsak dikit, please. Upcoming S. Ayan. Maluoy, normal dikit. Ako walang alagad ko. Ayan. From Vlog Waray. Ginaro Palalab, Miguel Love, shout out. 43 tusok. Salamat, lalabs. Ayan, si Jacob may 10. Kois Charlie, ayan, nagbaba ng bahay si Kois Charlie. Cooking, ayan, Miguel Love, shout out. Patusok, please. Ayan. Jacob, idikit mo na yung 10 mo sa akin, lalabs. Ayan. Babaerong sawi, pasyal ka. Pag may LS ako, madaming ayuda ko. Ayan. From Emilo Channel. Jacob 10. Ayan. Ayan, Jacob. Dikit mo na yung 10 mo sa akin, lalabs. Jacob, itamsak mo sa premiere ko ay sa live. Thank you, Gina Rupa from Cooking. Ayan. Ayan, Sure Emilo Channel from Babaerong Sawi. Bicolanang Oragon, Vlog Waray, Ilyas nagbawa ng bahay. Cooking with Sapiyang, Palatandaan nagbawa ng bahay. Ayan. Welcome, Lord Sawi. Ayan. Kois Charlie nagbaba ng bahay. Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, Jacob. Dikit mo na 10 lalabs. Jacob.
Ayan, si Kabayan nagbaba ng bahay. Kabayan. Kabayan TV nagbaba ng bahay. Kabayan. Ayan. Sino yung may malit na bahay kanina? Ikaw ba yun, ano? Si Emilio ba yun? Babaerong sawi, ilan na ba yung bahay mo? Ginarupa dan Pulpak. Ayan. Hakob, nagbaba ng bahay. Tambay lang ako sa bahay mo. Sige, lalabs, okay lang yan. Salamat sa patambay. Ayan. Ayudahan ko yung nakapin. Sige, Emilio, salamat, lalabs. Salamat. Ayan, ano, Cooking with Sapia, Emilio channel will give you extra banana. Ayan. Sobrang ganda ng host dito. Ayan. Sir Brochito, Miguel Love, shout out. 2.19 na kapin. Ayan. Ayan, Emilio Lalab, salamat. Sir Brochito, Hakob, dikit mo na yung 10 sa akin, Lalabs. Nang maka 100 na ako. Ayan. Dikit mo na, Lalabs. Ayan. Hakob, 10 sa Hakob. Host. Ayan. Dikit mo na yung 10 mo, Lalabs, sa akin. Ayan. Ayan, Kois Charlie, nagbaba ng bahay. Kois Charlie TV, lablabin natin mga lalabs. 8 million daw, Miguel Love, shout out. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Eric, Sir Brochito. Sana si Sir Brochito. $3.9 kahos o TW10. Sige, lalabs ako. Itamsak mo na lang sa ano ko live. Sige, ako lalabs. Dikit ko rin sa'yo 10. Ano ka, Hakob? 5.2K. Hakob. $5.2. Ayan na FW Malaysia, nagbaba ng bahay. 8 million daw, Miguel Love, shout out. Dan na ba? Punta tayo kay ano, FW Malaysia. Ang laki pala ng bahay ni FW. Ayan. Kabayan TV old friend. Ayan ako. Nandun na ako sa bahay mo, lalabs. May harang pa. Kabayan TV old friend from cooking. Ayan. Babaerong sawi. Ilan ba yung bahay mo babaerong sawi? 700. Ay, si Mighty Hub pala to.
Bayarong sawi. Hindi ka pa rin naka 1K? Cooking, ayan. Aning. Ayan. Host, Gcash na lang, baka meron ka. Next week, Lalas, magpapagames ako, magpapa-Gcash tayo. Mga July siguro, abangan nyo yan. Ayan. Ano bang kailangan mo, babayarong sawi? Sana pa tayo magpapagames next week? Cooking with Sophia, ayan, my friend, 10 banana. Ayan, cooking. Emilio Channel, they give you extra 10 banana. New Hope, Miguel Love shout out, New Hope. Hello, good morning. Ayan, si Kois Charlie po, nagbaba ng bahay. Kois Charlie, lablabin natin mga lalabs. Ayan. Huwag naman pala ni ano. Lilia Kahulaw, lalab, Miguel Love, shout out. New Hope, lalab, Miguel Love, shout out. Ayan, Mars Channel TV. Kois Charlie, nagbaba ng bahay. Mighty Hub Channel, Dan from Bruchito Channel. Ayan, lalabin na po natin si Sir Bruchito, mga lalabs. Mamo yung bahay mo, Sir Bruchito. Ayan. New Hope, Dan Kunik, please return my link, please. Thank you, Emilio Charlie. Ayan, babaerong sawi, nagbaba ng bahay. Eric, nagbaba ng bahay si Eric, mga lalabs. Lablabin natin si Eric. Ayan. Eric Garcia. 9 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, 4 na lang. Bruchito Dan Sukli, Mars Channel, nagbaba ng bahay. Ayan, Mars Channel, babayarong sawi, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Eric Garcia, nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs, Eric. Tatlo na lang kay Jacob, tatlo na lang, tatlo. Ayan. Tatlo na lang, Jacob. Patamsak dikit po, mga lalabs. Blagwaray padikit. Ayan, padikit si Blagwaray, mga lalabs. Dalawa na lang kay Jacob. Sekretaryo TW, ayan, Waray Elias, dan sa'yo pasok si Babaero, lalabs. Host, dan 10. 3.9 to 3.10. Okay, lalabs, salamat.
Ayan, isa na lang. Dan na rin ako sa'yo, isa na lang. Isa na lang, tapos na. Ayan, 10 na. Ha, anong wait, ha? Anong waot? Wait daw, wait. Nagsiarata siya. Wait daw, wait. Ano ba naman napindot na to? Ayan, dan na rin ako ng 10 sa'yo. Kawawang babaero. Ayan. Dodong Odong, may love shout out, Dodong Odong. Host Tamsak Dan. Ayan, may jacket ka na. Sir Brochito. Saan yung bahay mo? Ayan. Hanapin ko na nga lang. Cooking, nagbaba ng bahay, cooking. Ayan. Kawawa talaga si babaero sawi. Brochito eh. Babaerong sawi. It's me, Jem. Miguel Love, shout out, lalabs. It's me, Jem. Thank you. Ayan, 10 million in the love, shout out. Andito pa ba si Malaysia? Wala na to si Malaysia. Malis na. Nagpunta na ng Brunei. Ronan's Adventure, Miguel Love, shout out, lalabs. Sir Brochito, bakit parang galit ka magbigay ng jacket? Hindi ako galit. Ganyan ako magsalita. Mukha ba akong galit, lalabs? Dudong Odong, masyado ka namang matampuin, lalabs. Inom mo lang yan ng... Ayan, inom ka ng kape sa katubig. Kois, OTW po. Ayan. Masyado namang matampuin si Dudong ay. Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out. Kape's life. Ayan. Dudong, inuman mo ng kape sabay tubig. Kois Charlie, nagbaba ng bahay. Ayan, Brochito, salamat po, Sir Brochito. Ayan, butoy. Nayan ako sa kay Brochito, kay Sir Brochito. Hindi ko pa siya napupuntahan sa LS niya. Sir Brochito. Saan yung bahay nito, oy? Dudong, huwag ka na magtampo, Dudong, ay. Hindi man ako galit. Ganyan talaga yung boses ni Host. Kala mo galit. Hindi ako galit. Pamparam pampam, ano? Kois Charlie, nagawa ng bahay. Nakalive pala si Kois Charlie. Iba na lang yung ipin natin. OTW Vlog Waray. Ngayong umaga, host. Kuya Bay Vlog. Ngilab shout out, Kuya Bay. Malis na si Dudong, oy. Kala niya nagagalit si host. Babaerong sawi.
Pamparam pam pam, pamparam pam pam. Ayan. Mga lalabs, ayan, lalabin natin si Brochito Channel, mga lalabs. Wala na to si si Malaysia, umalis na ata. Kuya Bay, lalab, may love, shout out, Kuya Bay. Kuya Bay Vlog, ayan, nagbaba ng bahay si Kuya Bay. Love-lovein natin mga lalabs, si Kuya Bay. $10 million daw, may love, shout out. Ayan, Han Girl Vlog, may love, shout out, Han Girl. Ayan, lalabs, meron ka na pong jacket, Han Girl, lalabs. Ayan, 9 million daw, may love, shout out. Ayan, Dodong Odong, nagbaba ng bahay, Dudong. $25 pa lang yung bahay mo. Ayan, nasa bahay mo ako, Dodong Odong. Ayan. 25 pa lang, baby pa pala yung bahay mo. Palablab pa ako nakapin mga lalas, Brochito Channel. Ayan. Dodong OTW po. Ayan si Dodong, baby pa bahay, Dodong Odong. Vlog Waray Balik Sukli na Lods from Kois Charlie TV. Ayan. Ayan, Dodong, nasa bahay mo ako. Wow. Hunger Vlog 1020. Ayan, may 1020 po si Hunger, mga lalabs. Hakob. 60 yan kagabi. Ayan. Kinain ni Lolo. Ayan, may 1020. Si Hunger. Yan, di na ako mag-comment Dodong. Masdan mo ang video ko kung makilala mo ako. Dodong Odong Dan po. Naghangman kasi. Ayan, 14 million in the house. Mega love shout out. Jam, maupay din nga. Agasain. Hunger Vlog, baka pwede 5 pandagdag ng saging ko. Ayan, Hunger Love. 5 daw kay babaerong sawi. Nakapindan host. Brochito Channel. Ayan, Brochito Channel, lalabs. Pasuklian si Kuya Bay. Kois Charlie, nagbaba ng bahay. Kois Charlie. It's me, Jim, nagbaba ng bahay. It's me, Jim. Ayan. Ilagay. Malagkit. Ayun. Parang ang hirap. Coras Garden Lalab, Miguel Lab, shout out Coras. Ayan, Odong. 3 minutes watch lalabs yung mo. Ayan. Odong Dodong. It's me, Jim, dan pulpak pasukle from babaerong sawi. Ayan, 12 million in the house, Miguel Lab, shout out. Odong dan from Vlog Waray. Vlog Waray Elias dan from Jam Orosa Official. Kois Charlie, nagbaba ng bahay. Babaerong sawi, salamat bro. From It's Me Jem. Brochito, pulpak na po from Dodong Odong. Sige lang, nagsusukli yan. Nandyan lang yan. Naka-live nga rin yan siya.
Jam OTW from Blagwaray. Ayan. Ayan mga loves, pwede kayong magpalitan dyan kung meron kayong mga extra banana. Kois Charlie nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Ayan, 9 million in the house. Miguel Love, shout out. 9 million. It's me, Jim, old friend Dan from cooking. Ayan. Dodong-odong, wag ka umalis. Ikaw sunod ko kay Bruchito Lalas para matamsakan yung ano mo. Babaerong sawi, nagbaba ng, ano napansin mo sa video ko, di ko kilala, ano? Ano napansin mo sa video ko? Di kilala mo na ako. Di ko pa natapos, lalabs. Plinay ko lang kasi siya, lalabs. Plinay, Dodong. Kois Charlie, nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Dodong, pabalik, oy, from Blagwaray. Dodong, pabalikan si Blagwaray, lalabs. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out, 8 million. Dandikit Jam Oro sa official from Coras Garden. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out, 8 million. Blagwaray Elias, 5 tayo. Ayan, Blagwaray Elias daw. 5 kayo, lalabs, 5 ni Babaerong Sawi. Jam Oro sa official nagbayan, si Jam Oro sa Coras Garden, dan sa'yo si Jam. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Eric. Di ako alis sa ganda mong yan, si Babaerong Sawi nga. Nandyan, baba ka sakali. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Kois Charlie, nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Ayan, bot, from Dudong Odong. Ha, ayan. Tawa tuloy si ano. Ayan, si Kuya Bay, nagbaba ng bahay. Kuya Bay. Si Jam, nagbaba ng bahay. Jam Oro sa mga lalabs. Dodong Odong, shout out sa'yo from Babaerong Sawi. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million in the house. Thank you so much. Naghang na naman. Dodong Odong. Dodong Odong, baba yung bahay. Dodong Odong. Wala si Dodong Odong. Punta kay Coach Charlie. Dantia Lala, Miguel Love, shout out. Dantia Valdez. Tamsak Danos. Babaerong Sawi, nagbaba ng bahay. Palablab na kapin mga lalabs. Ayan, Coach Charlie. Dantia Valdez, nagbaba ng bahay. Miguel Love, shout out. Dantia Valdez. Ayan. Ayan, patamsak sa nakapin mga lalabs. Upcoming LS. Tamsak tusok sa nakapin Runans Adventure. Ayan. Patamsak nakapin mga lalab. Patamsak. Ayan. Upcoming LS. Nakapin. Jam OTW Jam. Ayan. Salamat po sa papinati Aileen. Ayan, salamat lalabs. Kois Charlie. Naghang na naman yung mobile ko. Nakakainis. Ayan, patamsakan po nakapin mga lalab. Patamsakan. Ano naman nangyari dito? Ano ko muna nga i-restart.
Jam Orosa Dan host from Kuya Bay Vlog. Jam Lala, pasuklian si Kuya Bay. Dan na sa'yo. It's me, Jim, dating dikit. Tamsak na lang and watch ng video. Dantea Valdez, dan po sa'yo full package. Sukli, please. From Jam. Ayan. Dantea Lala, pasuklian na lang Lala. Si Jam. Ha? Ano yan? Pinilit kong disco remix. Waray, hatag ko na pulpak. Ayan. 20 barter na dikit na alagad, namatay nga 5 days. Namatay ba 5 days? Cooking with Sophia Dan pasukli. Cooking Lalabs, kindly return to Babaerong Sawi. Ayan. 5 days kaya bago dumikit. Babaerong Sawi, nasaan na yung 5 mo? Dikit mo na sa akin yan, Lalabs. Babaerong Sawi. Mga Lalabs, patamsak pa ako sa nakapin. Kaming LS. Dikit na yan sa'yo lahat, host. From Babaerong Sawi. Dikit na ba? Hakob, ayan, may 10 si Hakob. Ayan, Hakob, may 5 si Babaerong Sawi. Ayan, si Jam. Nagbaba ng bahay, Jam. Patamsak po ako nakapin, mga Lalabs. Nakapin. Coming LS 2020, Hakob. Di tayo talo. Bakit? Bakit di talo? Ayan, si Hakob nagbaba ng bahay, Hakob. Vlog Waray Ilyas, bagong dikit ako sa main mo, may iniwan akong bakas. Ayan. Sir Brochito, ayan. Ronans, kanina pa kaya kita nadikitan. May bakas din ako sa'yo. Ayan. Ayan, 8 million dollars, Miguel Love, shout out. Hakob, 1 piece 10. 2020 tayo, Hakob 20 daw. Babaerong Sawi. Thanks po, Sir Elias. Ayan. Ayan, labin natin si Sir Brochito, mga Lalabs. Host, pingin ng GCash number mo. Lalabs, ano pa ako? Hindi ko pa na-update. Baka mamaya. Kasi binabala ko rin magpapagames nga ako sa next week. Wala pa akong GCash, Lalabs. Bigyan mo ko ng pera. Papagawa tayo ng GCash mamaya, Lalabs. Hindi ko pa kasi naasikaso, di ba? Kauwi ko lang galing ibang lugar. Ayan. 1 by 1. Odong, baba ng bahay, Lods. Sino ba to?
Host, tumboy ka ata. Hindi ako tumboy. Ambot. Mga lalas, tumboy raw ako. Hindi ako tumboy. Paano naging tumboy ay babae ako? Ah, tumboy daw ako sabi ni Dodong Odong. Paano naging tumboy? Ang tumbang suso. Maraming pera yan si host. 8 years sa alin. Ba naman, daming dirhams yan. Saan ang dirhams? Tumboy daw ako. Gusto mo sampalin kita ng suso ko. Paano naging tumboy? Uy. Hindi ako tumboy. Syuhada. Ayan, Han Girl. May 10-20 Hakob. Si Han Girl may 10-20. Eight years din, walang dilig, charot. Magana-ganap ng magdilig. 8 years. Syuhada. Nandyan na ba si Dodong? Sana si Dodong? Baka bayot ka ha? Hindi ako bayot. Gusto mo sampanin kita ng dalawang suso? Ayan, Ronan. Ronan Adventure done from cooking. Ayan tayo, 20. Han Girl. Ang dami kasi ng 20, ang tagal matapos. Sige, Han Girl, baba mo nga yung bahay mo, Han Girl. Walang umaano sa'yo, pumapansin dyan. Hakob! Han Girl, tingnan natin kung nakadikit na kay Han Girl. Sino ba to si Honey Girl? Honey Girl TV. 3.74 kalalabs. Honey Girl. Sige, Honey Girl, lalabs. Lalabs, Honey Girl. 3.74 kalalabs. Sige na. 20 ba? Ayan, Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Eric. 3.1 ka host at W20 sa'yo. Sige na, Honey Girl, mag-start ka na yan. Nandito sa bahay mo na ako. 8 million in the house. Miguel Love, shout out. 8 million. Ayan. Ayan, Honey Girl, start na ako, lalabs, ha? Tamsakan mo na lang yung live ko. It's okay. Ayan. Bakla yata. Lalas, hindi ako bakla. Meron akong Pokemon. Ayan, Pokemon. Habibi Wirenta. Han Girl, vlog dan po sa'yo. Ayan. Ayan, Honey Girl, nag-start na ako, ha? May Pokemon. Paano naging bayot may Pokemon nga, sabi ni Jam. Jam Orosa official dan, nasa hotdog mo. Ayan. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Ang bayot walang Pokemon. Pokemon na kalbo, bagong ahit. Ayun. Lupit kung tumawag kita ng ngalang-hala. Ganon talaga, lalas. Dapat kita yung ngalang-hala. Ba't ka mag-aarte-arte? Ayan. Ganyan talaga ako tumawa.
Gusto mo ipasok kita sa ngalangala ko, ano, Dudong? Ipasok kita sa ngalangala ko. Ayan, kasya yan sa ngalangala ko. Kois Charlie, ayan, nagbaba ng bahay. Ngalangala talaga, ngalangala. Jam Oro sa dyan from cooking. Ayan. Tropa Mix. Ayan, nagbaba ng bahay. Tropa Mix. Di nga, nadiligan pero inaararo na yan. Wala. Nung araro ka dyan. Hindi nga ako maalis ng bahay eh. Dito lang ako. Hindi ako maalis ng bahay. Nag-gilis lang ako. Hindi ako naalis. Dito lang ako. Nag-gilis lang ako. Daddy RPH, may love shoutout. Good morning, tamsak po. Ayan. Hindi ako naalis ng bahay, lalabs. Sobrang init. Pagkatapos nang i-realize ko, nasa tindahan lang ako ng mama ko, nagbantay. Ayan. Cerebro Chito, Miguel Love, shout out. And lablabin natin si Cerebro Chito, mga lalabs. Hala, honey girl. Parang dikit na to ah. Patamsak po, Premier, thank you from Daddy. Dodong, nandito ka pa ba, Dodong? Dodong! Ito na nanganganib. Patamsak, mga lalab, patamsak. Be, pangita ba ako? Bababahay, ano, Dodong? Dan ka na ba sa nakapin? Ayan, si Dantia Balis Lablabi, nagla-live stream din yan, mga lalabs. Daddy RPH Dan po, from Jam Orosa. Ayan. Babaerong sawi, ayan, nagbaba ng bahay. Babaerong sawi. Ayun yung makipagbartiran dyan, mga lalabs. Daddy RPH, nagbaba ng bahay, Daddy. Ayan, 8 million in the house, Miguel Love, shout out. Babaerong sawi, kanina pa ako sa'yo, full pack, pabalik na lang si Jam, lalabs. Babaerong sawi, pabalikan si Jam. Vlogwaray 2020. Ayan, may 2020 si Vlogwaray, mga lalabs. Jam, nandito ka pa ba, Jam? Ayan, si Honey Girl. Meron siya, ano, Vlogwaray, yayain mo. Jam Orosa dan Pusukli, thank you from Babaerong Sawi.
Ayan, Blagwaray Ilyas nagbaba ng bahay. 6 million in the house. Mega love shout out. 6 million. Three, ayan, dan ka na pala lalabs. Hindi pa ako tapos. Panay daldal kasi ako. Please, sa comment box po, magbaka suwag sa chat box po. Ayan. Host 20 tayo. Wait lang. Mabagal ako. Ay, yain mo si ano? Si Hangirl. Hangirl. May 20 raw si Blagwaray. Hindi pa ako tapos kay ano, honey girl. Panay daldal kasi ako. Han, tayo 20. Honey girl. 20 daw kayo ni Blagwaray. Honey girl lalabs. Ayan, di pa ako sa kanya tapos kasi. Tapos member to member, pwede din ako. Ayan. Wait lang, Blagwaray, wait lang. Honey girl lalabs. Kayo daw ni Blagwaray lalabs. Balik ako sis magsukli po from Daddy RPH. Daddy RPH, dan tamsak bell na rin sa'yo. Yan, honey girl, wait lang lalas. Malapit na akong matapos. Nakasampu pa lang akong bagal ko. Nakandamatay nata ang nagbarter. Nakandamatay na ang nagbarter. Saan na yan? Honey girl. Honey. Biglang nawawala yung mga nagbabarter dito sa akin. Iwan kong bakit. Wala nang barter, waray. Bilhin mo na lang lahat ng saging mo. Ako 5 araw alagad ko di dumikit. Ayan si girl, Blagwaray. Ano lang yan, Blagwaray? I-ano mo lang siya. Clear story. Tapos pahingin mo ng 1 araw. Wala ka na atang ginawa kundi gamitin yung mga alagad mo eh. Kaya napagod. Pahingin mo rin kasi minsan. Ayan, si Sir J. J. Monets. Halabira. 20 banana, 50 pesos. Magkano? 50 pesos. Ayan, si Sir J. Nag-ano tayo lagay, nagbabarter talaga yan. J. Monets. Maraming alagad yan, Blagwaray. Yan talaga yayain mo. Iwan ko na lang sa'yo. Baka malunod ka sa banana. Ayan. Mura lang pala ang saging mo, waray. Talagang hindi yan nabubulok. Hindi nabubulok yung saging ni ano. Ni Blagwaray. Sa akin, ang nagpapamember sa 1 linggo, 40 banana. Binibigay ko, binabartir ko. Ayan. Hindi ko nabababa yung member ko ah. $20 bira from J. Monets. Ayan, kay J. Monets, 20 daw mga lalabs.
8 million in daos Miguel Love shout out. Ayan. Wait lang ha, girl. Di pa ako tapos sa'yo, lalabs. Ayan, si Sir J. May 20. Vlog Waray tayo 20. Ayan, nandyan si Sir J. Maraming alaga dyan si Sir J, mga lalabs. Ay, naku, nawawala man. Ayan, 10:20 daw. Kay Nini Vlogs, may available si Nini, mga lalabs. Jay, saan ka na? Palambrag Waray, Vlog Waray. Ayan. Jay, nasaan ka na daw? Vlog Waray, ako sure sa tamsak ko. Atras Abante Bell na siguro. Ayan. From J Monits. Yan, Vlog Waray. Sure yan si Jay. Dami-daming alagad niyan. Dito ako, Waray. Nag-declare na nga ako sa mga taas eh. Ayan, Vlog Waray, lalabs. Host, out muna ako, work na ako. Salamat, host. Babaerong sawi, salamat. OTW na rin ako. Ayan. Tapos ka na, host. Ay, hindi pa. Tapusin ko na, lalab. Tapusin ko na. Panay-daldal kasi ako. Ilan naman nadikit ko? 1, 2, 3, 4. 13 pa lang. Bakit ganun yung ano ko, alagad? Di nagdagdag. Kinain ba? Parang di nagdagdag yung bahay ko, ano? Honey girl. Kinain ba? Naglagas ba ako? Ate ay, prepare muna ako ng papunta po sa workplace ko. Salamat. Sige, ingat ka, lalab ko. Love, God bless. Ayan. Oy, nilagas ka, host. Nilagas nga. Yan mo na. Naglagas pala si Lolo. Ayan mo na. 13 pa lang nadikit ko sa'yo. 8 na lang. Shout out sa lahat ng nandito from Chelsea Story TV. Tropa Mix. Tapusin ko na ano. Lolo D, KR, Miguel Love, shout out. Tamsakos baong dikit. Ayan. 5 minutes akong naghintay para makapasok.
Ayan, may jacket ka na lalabs. Doktor. Lolo D. Ayan, Lolo D, may jacket ka na lalabs. Salamat. Daddy RPH here from Lolo DKR. Eric Garcia, Miguel Love, shout out. Ang mga dikit naman na to. Magsukli ako sa mga dumikit sa premier ko, host. From Lolo. Si Daddy R. Sige lang, lalabs. Hala, ni girl, parang mga dikit ng ibang alagad ko sa'yo. 13 lang na dikit ko, lalabs. Honey girl, 13 lang na dikit ko sa'yo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 13 lang. Okay lang yan, host. Wala lalam, nakadikit na pala yung iba. Ayan, oh, tinik ko. Naka-block na. Ayan, Hunger Vlog. May 1020. Yayain mo si Jay. Tropa Mix. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. 3.08 to 3.1 dan complete vlog waray. Ayan, vlog waray dan sa'yo si Jay Monitz. 3.1 ka na. Dan 20. Patamsak po sa premier. Thank you, sige Lolo. 5 minutes in the house. Himala, di na nagloko ang mic at net mo. Buti nga, nakikisama siya ngayon. Kung hindi nako, maasar na naman ako. Buti nakikisama siya ngayong araw. Salamat naman, walang putol. Minsan man naglolo ko talaga. Yung tao nga naglolo ko, yung internet pa kaya. Ayan, Lolo Litamsak na, Jay. Hindi pa ako tapos sa'yo, wait lang. Tapusin ko 20. Ka na. Nasaan ka na daw? Daddy Tamsak. Shalalala. Ayan, Daddy Tamsakan ko yan, Daddy. Lolo D pala, Lolo D. Dati man tayong dikit. Hindi ko ma-search si Bloody Coder. Host, maraming salamat sa patambay. Work mood na. Ayan. Tropa Mix, salamat na lang. Mag-ingat ka palagi and God bless. Tropa Mix Vlog, thank you. Miguel Love, shout out.
di ko siya ma-search? Hindi ko ma-search, kainis. Dodong Odong, ayan, nagbaba ng bay. Dodong Odong. Muning, 1020. Ayan, si Muning may 1020 mga lalabs. Ayan, si Muning may available 1020 mga lalabs. Mabagal kasi ako, Jay, kasi nasa kantin din ako, didikit na ako. Wait lang, sinsya na. Ayan, si Dantea nagbaba ng bahay. Ayan, si Dantea meron din yan. Dantea. Si Han Girl may 20. 1020. Muning, pasilip daw. Muning. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Eric. Ayan, Dodong. Patusok ako, thanks from Lolo D. Ayan, natusok na kita, Lolo D. Ayan, palablab pa ako nakapin. Si Jers 21 pala to. Meron ka palang pangalawang account mo ba yan, Dudong? Vlog Waray, okay lang. Go lang. Ayan. Ayan, Honey Girl. Si meron, J Monits. Honey Girl. Five pa lang nadidikit ko. Ayan, ang bagal mo talaga, Vlog Waray. Vlog Waray, salamat po. Pinahinga ko muna kasi sunod-sunod lagas ko. Ayan. Agoy. Agoy. Dudong. Mga dikit na pala to kay kay Dudong. Kaya pala mapang-asar ka, Dudong. Ikaw pala si JR21. Ayan. May nagbalik. May nabalik kasi giatay. Ano yung nabali, lalabs? Nabali na yung bitlog mo dyan. Ex na kami ni J Monets. Ex na ba kayo? May nabali kasi giatay. Ano yung nabali? Ayan si si Vlog Waray. Member to member tayo, host. Sige, lalabs, wait lang ha. Ibaba ko yung member ko ha. Ito, lalababa ko yung member ko. Yung pinin ko kanina, wait lang. Sila ni Ski Vlog.
Ito lalabs, honey girl. Ang tagal kasi ng 20, nakapagod. Ayan, lalabs. Honey girl, 10 lang lalabs. Ayan kay Laniski Vlog. Di ba kailangan yung video kimang tangali? Tagal pa pala yan, paano makadil? Agoy. James, may love shout out, Sir James. Mamaya, Jay, ha, ha, ha. Ayan, honey girl na loves. Mamaya, Jay. Sir James, may love shout out. Ayan, honey girl, 10 lang lalabs. Sa nakapin. Kay Laniski Vlog. Ang channel mo, di nakakapiling, ayaw makita. Dodong Odong full pack na sa main nyo po from Ronan's Adventure. Kaya sa video ako nag-link mo. Ayan. Sa Kimo Vlog, mega love shout out. Ayan, sa Kimo, si Dantea to eh. Honey girl. Sana yung member mo. Ito J Monets. 10:39, 10. Sige lalad, 10. Sana yung member mo. Baba mo na. Honey girl. Honey girl, baba mo na yung member mo. Ayan, wala. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out, 8 million. Hangirl Vlog, baba mo yung member mo, lalabs. Basa hos. Hindi ba ako nagbasa? Sorry naman, sorry naman. Sorry naman ba? Sorry naman. Ayan. Ano siya, lalabs? 104 si Birch Vlog. Ayan. 104 siya. Ayan o, TW na. Basa daw. Tamad ka, host. Puro kadaldal. Ayan. Vlog Waray, sure mo yan. From J Monets. Ayan, ODW na lalabs. Ano siya? 104. Tinatamsak ko ang video mo, haha. Tamsakan mo lang. Tapusin mo na yan. Ayan, sa Kimo Vlog nagbaba ng bahay. Sa Kimo.
Ronan, salamat lang ng marami ha, from Dudong. Patamsak dikit please, upcoming LS. From Secretary. Ayan. Ayan, 6 million in dollars. Big love shout out. The King, big love shout out The King. Patamsak iwan ng bakas mga lods. Ayan. Ayan, 6 million daw. Big love shout out. Ayan, naka-7 na ako kay ano. Agoy, from J Monets. Agoy. Palmer. Yan na nadikit ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na. Dalawa na lang. Wait. Puro ka wait. Matapos na lang kayo host. Siya di pa. Bagal naman ni vlog waray. Gaano patata to si vlog waray eh. Matapos na lang daw, ayan. Sekretary ni Kuya Ray, full pack na sukli sa main. Sabi niya, Dan 11 sa member mo, 350 na siya. Ayan, salamat lalabs. Wala na, dikit ko dito. Yan, isa na lang. Isa na lang sa ano mo, member. 10 na. Nakakainis, may nabili kasi. Okay lang yan, lalabs. At least magdikit ka. Isarado mo muna yung tindahan mo. Bakit ganoon? Verge vlog. 1.04. Ba't di siya tumakyat? Dan na ako sa Manay B. Gilab shout out sa karang kasi gilab shout out to all. Bakit di naman to umakyat si Verge Vlog? Naka 12 na ako sa kanya. Tamsak harang sis Miguel Love shout out from Manay B.
Ano? Ano ba yun? Ba't di umakyat? Dan na ako ng 12. Honey girl. Host, papin naman nito. Ayan, nakapin na. Palo ka taos kasi sa akin din kanina di umikot. Kainis. Dumikit naman ako lalas, may mga tamsak naman ako. Ba't ayaw? Ayan, subscription added naman siya Ayan sa baba 15, binigay ko na. Ayaw umikot bahay niya. Lalabs, 14 na nailabigay ko sa kanya. Bakit ayaw pa rin umakyat? Kainis. Salamat lang, host. Beke, hehe. Ayaw nga umikot. Ba't ganun? Hala, ano to? Napalo to, Lalabs. Pengayin ko muna to. 14 na nalikit ko sa mo, sa member. Ayaw tumaas. Anong meron? Wala, ayaw. Kailangan ko siguro itong ipahinga muna. Kainis. Kailangan ko siguro itong i-clear history. Super Vlogs. Official Miguel Love shout out. New here. Napalo alagad ko. Ayan, Lalabs, ayaw dumikit. I-clear ko muna to Ayaw dumikit. Mabuang na, oy. Ayan, mag-clear muna ako Lalabs, honey girl. Ayaw nang dumikit Galit ka na para lang nag-request lang sa main ko? Hoy, ano pinagsasabi mo dyan? Ayaw dumikit, honey girl? Kainis naman to. Naiinis, boyset. Ayan. Paano iikot sinampal mo ng dalawang bundok mo, ha? Gabi. Ituloy umikot na hilo. Ayan, nag-clear ako, Lalabs. OMG. Nakakaya naman tong alagad ko na to. Pinapahiya mo si host, ha? Pinapahiya ko nito, ha? 2 beses na ako pinahiya nito, ha? Ayan, nag-clear lang ako, Lalabs. $5 million Miguel Love shout out. Birds Vlog Dan po. And from Manay Bicol. Manay, kumusta ka na, Manay? Ayaw dumikit yung alagad ko. Ano ba to?
I-restore ko muna nga. Baka punong-puno na. Punong-puno ng galit. Lovely host. L3, Miguel Love, shout out L3. Kanina dumikit ng barter nga sa akin kanina. Ayan. Ayaw nga sa akin, nag-clear ako eh. Hello everyone. Ayan. Maalis kayo ma? Pabili nga ako ng SIM card. Para maka-download ako ng GCash. Okay lang sis, ikaw musta ang buhay-buhay natin dyan? Good night, Maui boy. Good night, Maui boy. Tulog si Maui, tulog. Nasa ilalim ng kama. Lagi nagtatago, takot sa tao. Kanina nasa barter ako, 40, okay naman, di na naiinis. Ay. Sabihin mo kay Jay. Limang araw na di dumikit, pinalo agad-agad. Ayan. Ano mo, clear story mo, vlog waray. Pahinga mo muna yan. Katulad sa akin, ayaw nga dumikit, oh. Naka-14 na ako doon kay ano, kay Birds Vlog. Hindi siya dumikit. JC, siya na ikaw, kung baklasin mo, dikit mo, problem yun sa akin. No problem. Ayan. Ang hirap kaya magbaklas. Ano ka ba? Pag maraming dinikit, ang hirap baklasin. Dami-dami nun eh. Ano lang yun sa'yo, ayuda. Kaya wag ka mag-alibay waray vlog na di makapiling. Binaba ko yun yun pala napalo. Napalo pala Jay, ano. Jay, napalo pala yung ano niya. Katulad sa akin, ayaw dumikit, oh. Yan ako siya. Clear history. Ayan, 9 million daw si Miguel Love, shout out. Kung nag-clear ako kasi ayaw dumikit. Nagbartir ako, iwan di man nagdagdag. Nakakahiya. Okay lang po yan, basta importante magsabi ng totoo. Ayan. Napalo raw ata si Vlog Waray. Ano pala gamit mo, ate host? Nakadirect lang ako sa ano, YouTube. Dati maganda yung background ko, nasa abroad yun. Baka ano pa yun. Kasi yung computer na ginagamit ko nasa abroad pa. Hindi pa dumating. Yung ginagamit ko yung Streamlab Obs. Doon kasi yun sa gaming eh. Ano? J-Monits. May gaming ano kasi ako. Yung computer na gaming. Doon ako nagla-live. Nasa abroad pa yun. Baka December pa yun makadating. Kaya nakadirect lang ako sa ano, YouTube.
Anthony, Miguel Love, shout out. Ayan, si Anthony, meron yan mga alagad. Anthony. Jay, ang video mo lang nakikita sa copy link. Ang channel mo, direct channel, di siya nakikita. Yung diretso sub, agad-agad video lang nakikita. Ayan. Anthony Miguel Love, shout out. Good morning everyone. Basta akin dikit na dikit. Kalaki-laki. Alin yung malaki? Kalaki-laki daw, ambot. Nadikit sa'yo, kalaki-laki. Ano, Dodong? Ambot sa imoy. Ano yung nadikit kalaki-laki? Yan si Jers. Pag 91 ka na, ambot ka, Dodong. Nag-clear story ako. Skip mo na ako, Ateos. Pa-out pa ako sa work. God bless. Ayan, sige na, Love Jamones. Mag-ingat ka palagi and God bless. Ayan. Available 2030. Ayan si Anthony, may 2030 mga lalabs. Ikaw, Dudong. May available ka ba, Dudong? Ayan, dikit mo kay J. Anthony. Tapos ko ngayon pa ako. Nangalay. Nangalay, oy. Nagana ako clear story. Iwan. Lahat ng dinikit ko, di dumikit. Guys, baka naman po padikit naman sa nakapin. Salamat. Ayan. Ayan mga lalas, padikit sa nakapin. Nag-clear story ako oh. Host try ko now, alagad ko dumikit sa hindi 1K, ba't ganun, ha ha ha. Yan, mapahingayin mo muna yung lalas. Baka nga na ano yan, napalo ni Lolo. Ayan, hindi talaga dumikit to si Birds Vlogs. Hindi siya gumalaw. Samantalang 14 na eh. 14 na dikit ko sa kanya, ayaw talaga. Nakakadikit siya sa hindi 1K. Ayan mo na, umalis na si Jay. Pa-out na daw siya sa work niya. Try nyo dikit sa akin kahit 10, baka dumikit. Ayan, try mo nga vlog waray kay Anthony. Ma, bili mo nga ako ng SIM card, ma. Mag-download ako sa GCash. Padikit please from Swain. May love shout out, Swain. Magpa-GCash tayo. Di nga nadikit sa mataas na bahay. Ayan. Sa akin, pinahinga ko muna. Kasi nagbarter ako, ayaw nang dumikit. Kahit naka 13 na ako.
Yan, napagod siguro to. Kakadikit. Yung wala 1K, nakakadikit. Means yung malit na bahay lang nadidikitan ng ano mo. Pahingayin mo muna yan, Blagwaray. Try mo nga kay Dudong, nakapin. Jers, dikit na ako sa'yo. Ayan, Dodong. Pabalikan si Anthony. Ayan na, clear ko na lahat ng alagad ko. Pahingayin ko muna to at ayaw nang dumikit. $27 si Dudong, try ko dalawang dikit. Sige, try mo nga lalabs kung anong mangyari. Try mo nga Blagwaray. Okay, Anthony. Ayan sa akin, pinahinga ko muna kasi ayaw na rin dumikit. Napalo na tato ni Lolo. Yung binarti ko kanina, hindi umakyat. Ano pang dikit ko masasarap nakadikit sa'yo. Anong masasarap? Ayos at nakataas pala ang paa mo, maarasan, Ikaw naman Hindi naman yan halata dyan. Hindi naman yan mapapalo ni Lolo. Kahit kailan ka talaga Dodong, pang ka pang asar. Dodong, papasingaw. Nangamoy na. Dumikit isa. Ayan, dumikit daw isa, Dodong. Umakyat ba si Dodong? 28 na siya. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Pumiyok na naman ako, Inom ako ng tubig. Nadikit alagad ko sa mababang bahay lang. Pahinga mo lang yan, Blagwaray. Baka lang yan, napagod. Ikaw ba naman araw-araw mo gamitin, anong mararamdaman mo? Kailangan rin ng pahinga. Tao nga, napapagod, alagad pa kaya? Ayan. Balik itong alagad ko, ayaw sa mataas.
Hindi, pahingayin mo lang yan. Di ba, hinampas mo sa akin yung bumper mo? Gusto mo rin ng hinahampas, Dudong, ha? Ah, Blagwaray, try mo 10 tayo. Ayan, Blagwaray. Try mo nga kay Anthony. Malay mo dumikit yan. Blagwaray ba, oy, Dodong? Cooking with Sapia, ayan, nagbawa ng bahay. Ayan, Dodong. Inad mo ba ako sa sa page? Magla-live ako doon sa sunod na mga araw. Magpapa-Gcash din ako. Ay, kaso lang nasa abroad ka pala. Mga lalas, pa-add naman ako sa sa page. Islandski Vlog. Same ng YouTube channel ko. Malay mo, manalo kayo ng Gcash doon. Ayan. Doon kasi ako magla-live. Ayan. I-share ko lang yon sa Facebook. Ate, wag na, mapapagod lang ako. Di nga nadikit sa mataas si Jenga. Nagtampo na. Ayan. Ayun, Anthony, wag na nga lang daw. Kasi hindi naman yan tataas. Hindi didikit. Marco, may galap shout out. Hula, miga. I am right now in the Philippines, Marco. Migalab, shout out to you, Marco Car Engicao, Electronica, hula amiga. Nasilip ko kaya. Alin nasilip mo? Baka magkakuliti ka dyan, Dodong? Panay silip ka. Ay, wag ko na sa earth. Marco Lalabs, Marco. Car Engicao Electronica. Ayan, Miguel Love, shout out, Lalabs. Ayan. 9 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, maglablaban, magdikitan mga Lalabs. Huwag kayong mayang maglapag ng inyong mga inyong mga bahay dyan. Vamos ki vamos from Marcos Car Engicao Electronica. Ayan. Lalab Marcos, thank you so much. Ayan. Ayan, 9 million in the house, Miguel Love, shout out. O nga pala, 8 years na kaya Sara. Sara na yan, baho na yan. Siyempre, inugasan din yan, Dodong. Inugasan din yan, Dodong, oy. Sana mag 100 yung likes ko. Maawa na, oy. Gawin nyo na akong 100 mga lalabs. Free na lang yan, free. Likes na lang. Maluoy na maluoy. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay, cooking. Sana maluoy, 8 million in the house, Miguel Love, shout out. Gawin nyo ng 100 yung likes ko mga lalabs. Maluoy na, oy. Carlos, Marcos Car Engicao Electronica. Ayan. Ayan, 8 million in the house, Miguel Love, shout out. Oh, thank you so much, may palipad. Oy.
Mayroon talaga tayo ditong pangpaayos ng bubong. Ayan, Marcos Lala, thank you so much. Mama chup chup, I will give you a lot of kiss. Mama, mama, mama. Ayan, thank you. Carlos, Marco. Oh, naman talaga, oy. Napakabait naman, oh, $99. Ayan, Marcos Car and Jikaw, thank you so much, lalabs. Oh, thank you so much. My friend Marcos, thank you so much. Ayan, $99. $0.99, thank you so much. Thank you so much, Marcos. Ayan. Mga lalabs, ayan, lablabin natin yan si Marcos, mga lalabs. Super chatter. Ayan, thank you so much, Marcos Lalabs. Ayan. Ayan, drop your link, Marcos Lalabs. Drop your link. Thank you so much, Marcos. Ayan, $0.99. 11 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, $0.99. Thank you so much, Marcos Indicay Car. Ayan, may pampaayos na tayo, may pambili na tayo ng aircon yan. Soon I will buy aircon because here inside my room it's too hot. Here in the Philippines, no AC. Maui? Maui? Sumusuka ka, Maui? Ayan, palablab po nakapin mga lalabs. 11 million in the house, Miguel Love, shout out. Mga lalabs, palabin po natin super chatter. Ayan, si Marcos Car Indica Electronica. Palablab po nakapin mga lalabs. Ayan, 11 million in the house. Thank you so much. Maui, what happened to you, my loves? Palablab nakapin mga lalabs, palablab. Ayan, 13 million in the house. Miguel Love, shout out. Maui boy, what happened to you? Ha? $13 million. Gang Style Channel, Tamsak Host. Ay, nasilip na naman si Maui sa bintana. Nawala yung ating music. Maui, what do you... Gang Style Channel, Miguel Love, shout out. Si Richard. Miguel Love, shout out. Yan, nawala yung... Ba't nawala? Si Richard, Miguel Love, shout out 10-20-30. Ayan. Anthony. Ayan, vamos ki vamos from Marcos Car in Jikaw. Ayan, si Sir Richard, may 10-20-30 mga lalabs. Sino meron dyan? Vamos ki vamos. Ayan. 13 million in the house. Thank you so much. Ayan, you have a big mansion now, Marcos? 39.49K. Mashallah. Big mansion. Ayan. New video from L3. Ayan. Mga lalas, may available po si Sir Richard. Ayan, maraming alagad yan. Ayan, meron your house, Marcos Car. Ayan, Marcos Car. You have ads. Maui.
What happened to Kanya? Jubads, tamsak host, Jubads. Ayan. Miguel Love, shout out, Jubads. Ayan, Jubads, may jacket ka na, Jubads, lalabs. Pwede ka na magbaba ng yung bahay. Miguel Love, shout out, host. Ayan. 11 million in dollars, Miguel Love, shout out. Yes, I have cat. This is my Maui boy. You're hungry? Want to eat? Salamat, host. Ayan. 13 million in dollars, Miguel Love, shout out. 13 million. I have a big cat. I have a big cat. Stand up. Ayan siya, oh. Ayun, bumitid lang. My friend vlog, Miguel Love, shout out. My friend vlogs. Ayan. Maui, later. Stay. Ayan, 12 million in dollars, Miguel Love, shout out, 12 million. Ito yung baby ko, mga lalabs. Ito yung panganay ko. Ayan, 12 million in dollars, Miguel Love, shout out. I love my cat. Palablab na kapin, mga lalas, 12 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, pinapanood nyo lang si host, mga lalabs. Huwag kayong mayang maglapagan yan, magdikitan. Ayan. 13 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, 6 na lang, mag 100 na yung aking likes. Baka naman dyan, mga lalabs. Ayan, 11 million in the house, Miguel Love, shout out. Palablabos, please, from Jubads. Jubads. Ayan. Tingnan natin yung bahay ni Jubads. MJ Buds channel. What are you doing, Maui boy? Stay? Huh? You want to sleep? Stay, Maui boy. Just wait, okay? Sige, Jubads, lalabs. Ayan. Palablab po na kapin, mga lalabs na kapin. Want to sleep, Maui? Ayan, MJ Buds, nasa bahay mga kulalabs. Biking SM, Lanao, Davao City. Vamos ki vamos. Ayan. Mga lalabs, palablab pa ako na kapin. Marcos Car Ingicao, Electronica. Ayan. Ayan, nasa bahay mga biking.
12 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, pinapanood nyo lang si host, mga lalabs. Ayan yung maglapag dyan ng bahay nyo. Ayan yung maglapag. Baba na ikaw? Hmm? Baba na, baba. Ay, balahibo. Balahibo. Ayan, 12 million in the house, Miguel Love, shout out. 12 million. Ayan, MJ Buds channel lang sa bahay, makulalabs, MJ Buds. Ayan. Marcos Carpindan. Ayan, Marcos. Jubats done already to you. Thank you so much. Just return it to her. Him. Ay, it's a boy. Ayan, dami namang pagkain. Okay, from Marcos. 13 million in the house, Miguel Love, shout out. Mga lalabs, ayan, pinapanood nyo lang si host. Ayan yung magbaba ng bahay, maglapagan dyan. Just connect each other, mga lalabs. Ayan, 10 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, J Buds. Joe Buds. Ayan. 4 minutes na lalabs akong naka-watch. Dikit ko na to sa'yo. Marco Dan na po, suklit sa main ko. Ayan. Marco Lalabs, Marcos Car NG Kao Lalab. Please return to Dudong Odong. Already connected to you. Thank you. $9 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, 5 na lang mga lalas. 5 na lang. Ako'y magwa 100 na. 100 likes na, 5 na lang mga lalabs. 5. Ayan. Tamsakan nyo na ako mga lalabs. 5 na lang. Ayan. 5 na lang bago mag 100 mga lalabs. Maluoy na maluoy. Ayan. Baka naman, tamsakan nyo na ako ng 5 dyan. Malapit na mag 100. 5 na lang mga lalabs. 5 na lang before reach 100 likes. Ayan, 7 million in the house. Miguel Love, shout out. Maui, want to eat? Want to eat? Why you're crying? Miss Daddy? Huh? Miss Daddy? Wawa naman. My friend vlogs, dan na kita. Ayan. From Jubads. Ayan, Marco, again, another banana. I give you the second banana for you. Jubads, Dan. From Marcos.
Dragon Gaming, hey Islandski. Dragon Gaming, mga love, shout out. Dudong Odong nagbaba ng bahay, Dudong Odong. Main ko from Dudong Odong. Ayan. Marcos, I am watching your video, Marcos Lalabs. Ayan, 8 million daw. Miguel Love, shout out. 8 million. Ayan, 4 na lang mga lalas. 4 na lang po ako yung mag-100 likes na. Baka naman dyan mga lalas. Tamsakan nyo na ako para makareach na ako ng 100 likes. Ayan, 4 na lang. 8 million in the house. Miguel Love, shout out. Didong Dodong Dan. From Joe Buds. Ayan. Didong Dodong Dan daw. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out. $9 million in the house. Miguel Love, shout out. $9 million. Miguel Love, shout out. Palablab na kapin mga lalab, Marcos. Ayan. Mga lalabs, ayaw yung maglapag dyan ng kanyang mga bahay. Ayan. Thanks, my friend, from Marcos Lalabs. Ayan. You're most welcome, Lalabs. Marcos Car NG Car Electronica, my friend. Ayan. $11 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan. Ayan mga lalabs, bumababa yung ating like. Kinakain ni Lulo. Ayan, binabawasan na ni Tatang yung ating likes. $9 million in the house. Thank you so much, 9 million. Ayan. Ay, tapos na. Jacob Inabi, Miguel Love, shout out. Family channel. Ayan. Tamsak Dan. Lalab, salamat sa patamsak. Jacob, Miguel Love, shout out. Tayo ay tapos na. Ayan, 9 million daw. Miguel Love, shout out.
8 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan po, love din pa ako mga lalabs sa binababa ni Bicolan ng Uragon. Ako yan mga lalabs. Yan po yung journey ko from UAE to Philippines nung nakaraan. Kaso lang nagkamali lang ako ng date kasi nailagay ko is 2017. Nung na-upload, hindi ko siya napansin. Ayan. $8 million in the house, Miguel Love, shout out. Jacob and Abis dan na kita pabalik please. Ayan. Jacob dan daw si Jubads. Pabalikan na lang lalabs. Ayan, bumababa yung aking likes. Kinakain niya ni Lolo, binabawasan. Nag-90 na lang. Binabawasan niya yung aking likes. Ayan, Jubads, full pack sukli na lang sa main ko from Dudong Odong. Ayan. Ayan, 9 million daw. Miguel Love, shout out. Jubads OTW from Hakob. Ayan, 10 million in daw. Miguel Love, shout out. 10 million. Mga lalas, huwag kayong mahiyang magbaba ng bahay dyan. Ayan. Pinapanood nyo lang si host. Ayan, bumababa yung ating likes. Kinakain ni Lolo. Hako Binabi, salamat from Jubads. Ayan. Musmusta na pusa mo, di ba nanibago sa bahay mo? Daming saging at nyug. Dodong, lagi nga siya nagtatago sa ilalim ng kama. Takot siya sa mga tao dito. Sa akin lang siya lumalapit. Nanibago siya syempre.
Kasi dito wala kaming aircon. Nanibago siya. Pero masasanay din to katagalan. Dodong Odong, ayan, nagbaba ng bahay. Dodong Odong. Nanibago siya, lalabs. Ayaw niya nga lumabas eh. Sumisilip lang siya sa bintana. Bakla yan. Huwag kayong palinlang sa itsura niya. Haha. Sino bakla? Sino ba bakla, Dudong? Jubad's old friend, Tamsakdan. DTS, Lala Miguelab, shout out. Salam Aileen, DTS. You have another account. This one is your ninja. Mama, may bibili. Ma, wala bang tao dyan? May bibili. Naidlip ka, ma? May bibili daw. Swain, ayan si Swain. Nagbaba ng bahay si Swain, mga lalabs. $9 million in daws, Miguel, shout out. Ayan, hindi kayo naglalapag ng bahay nyo, pinapanood nyo lang ako. Swain, padikit si Swain. Ayan, DTS, thank you so much, Lala. Miguel, shout out. Thank you, host from Hakub. Wala nga naman, lalabs. Ayan. DTS, nagbaba ng bahay, DTS. DTS, Lalab, TPS, TT posting soon, son. Lalabs, DTS. I am here in your house, DTS. Ayan, DTS. I am watching your video, lalabs. Belo ka na sa pag-iingay, ha? Oo, lalabs. Hindi na ako nagbubulong-bulong. Kasi nga, nandito ko sa bahay namin. Kahit magsisigaw ko dito, walang magagalit. Kasi yung mga tao dito, gising naman na. Kailan ka uwi, Dodong. Oh, Shell Channel, mag-love shout out. Tamsakdan. Ay, lalas, may jacket ka na, oh, Shell Channel. May jacket na, lalas, may jacket. Thank you, Eileen, my beautiful friend. Ayan, thank you so much, lalabs. Oh, Shell Channel, mag-love shout out. Tamsakdan host. Ayan. DTS, you have a papaya? What in English this one? This is papaya, sa? We have here in Bicol. We have here in our house. Outside, we have more like this. This kind of plants we have. This one not a plant, it's a vegetable, sa? Not a vegetable, it's a fruits. Papaya.
8 million in the house, Mega Love, shout out. So, I will connect this one to yung DTS. Papaya Indonesia. Okay. We have here more. Mega Love, shout out to Tamsakdan from Oshell channel. Ayan. Nalubat na yung mobile ko. Hakob, tamsak na, sukli na lang sa main ko. Ayan. Hakob, tamsak na lang daw, dan na. Ayan, Dudong. Na-likes mo na ba yung kong video ko? Man. Ayan, 9 million in the house. Mega Love, shout out 9 million. OTW pin from DTS. Ayan. DTS, you are from Indonesia, lalabs. DTS. Ayan, Hakob. Nasabay makuli Hakob, lalabs. Amazing show inside the water, electric, ocean at sea world. Ayan, Hakob. Nasabay makula, lalabs, Hakob. Wow, nice. Naman. Ayaw nang dumikit. Uy. 9 million daw. Mega Love, shout out. Abay, gising pa. Lalabs, oy. Ronans. Gising talaga ko at nasa Pilipinas ako, lalabs. Gising lahat ng tao dito. Marcos, thank you. OMG. Marcos, they give another. Marcos Lalab, thank you so much. Naku, sabi na na iba ang background mo sa likod. Yes, nasa Pinas ako, lalabs. Marcos Lalab, thank you. Nadiligan na pala, walang dilig. Naghanap ng magdidilig. Marcos Lalab, thank you so much.
Ba't ayaw man tong maano? Ayaw nang gumana tong mobile ko, sira na ata to. Thanks, my amiga. Ayan. From Marcos. Marcos, thank you so much, my friend. Ayan, nalubot na tong mobile ko. Ayaw nang gumana. Saan ang malapit na mall dyan sa inyo, host? Naga. Sa Naga Lalabs. Ayan, 11 million daw sa Miguel Love. Shout out. Please connect mga lalabs kay Marcos. Ayan yung ating super chatter. Marcos. Hi ma'am. Ganda, Ilocana, Inday. Miguel Love, shout out lalabs. Sa gabi't araw. Maui, come here, Maui. Maui. Maui, come here. Maui. My boy. Virgie, Agpalasin Vlog, Miguel Love, shout out lalab, tamsak. Ayan. Mga nalas, balablab pa ako sa binababa kong ba yung ating super chatter. Ayan. Marcos. Ayan si Marcos. Patamsak mga lalab kay Marcos mga lalab sa ating super chatter. Ayan. Marcos Lalab, thank you so much. Ilocana OTW from Hakob. Maui boy, nagtago na uli. Kanina, hindi mo kasi pinanood eh. Matulog ka na. Umalis ako ng Naga 1998 pa lang. Tagal na. Ang tagal na pala Dudong. Matagal ka nang umalis. Ayan, 9 million daw. Miguel Love, shout out. Ayan, Ronald Adventure Full Pack Pasukli from Jubads. Ayan. Ayan, 10 million daw. Miguel Love, shout out.
Razor Blade 10. Ayan, Razor Blade may 10. Ayan, meron kung sinong may available na 10 dyan. Pwede kayong mag-barter mga lalabs. Ayan, si Razor Blade. Razor. Hindi ako makapag-barter ngayon sa'yo lalabs kasi napalo ata yung alagad ko. Pinapahinga ko muna. Kasi nakipagdikitan ako, hindi na siya dumikit. Ayun na nga gumana, nalobat na. Start ko nga lang, restart. Razor Blade, tayo 10. Yan, Razor daw, 10 kayo ni Virgie. Razor lalabs. Ayan, 10 daw kayo ni Virgie. Lalabs, Razor. Razor, nandito ka pa ba, Razor? Danpin, Mayana Hos. Ayaw mo kay daw. Kay Virgie. Share muna ako, suhada na, nautot pa. Hugas ka ng kamay mo baka magpindot ng mobile. Nag-share pa daw siya lala, Virgie. Baka kumakain si Virgie, bastos ka. DTS o TW, ayan. Ayan, 12 million daw. Miguel Love, shout out. Bilisan mo Razor. Ko nga, bahala kayo dyan. Nangalay. Hindi na magbabago. Kilala ka. Ayan, 10 million daw. Miguel Love, shout out. 10 million. Ayan. DTS Dan, thank you so much from Hakob. Ayan. Ayan, pa-support please. Organic ba na WH na hindi nalalagas from Bergiag Palasan Vlog. Ayan. Oshel Channel. Sino ba to si Oshel? Si ano pala to? Ayan naman siya.
Jubads. Ayan. 9 million daw Miguel Love shout out. Ayan. Social channel OTW. Ayan, naka-live nga siya. Binaba niya nga yung live niya. Dapat niya binababayan eh. Naka-live yan siya. Mga lalabs, mamaya-maya mag-out na po ako mga lalabs. Kasi wala pa tayong kain. Nagutom na rin ako. Tamsakdan my friend from Oshel Channel. Ayan. Hakob. Yan, kumukulog na. Diyos ko. Ay, hindi. Upuan pala ni mama yun. Suwada. Ayan, 9 million in the house, mga lalabs. Ako'y magpapaalam na po, mag-out na pa ako kasi ako'y nagugutom na. Ayan, bukas na lang po ulit mga lalabs. Yung aking live stream is everyday po yon 6 a.m. in the morning. Ayan. And then night po meron din pa akong live. Ayan. 6 p.m. din po ng gabi. Ayan. Then 6 a.m. din ng umaga. Sa isang araw dalang beses pa ako nagla-live stream. Mga lalabs, magpapaalam na pa ako sa inyong lahat. Thank you so much everyone. Ayan, see you tomorrow. Saan man tayong sulok ng mundo, mag-iingat tayong lahat. God bless us all. Dudong lalabs. Bye-bye na Dudong. Ayan. Bukas na lang ulit. Thank you so much everyone. Bye-bye. Kandua. Lalab, J. Monets. Mag-out na ba ako? Nagutom na si host. Karating mo lang sa bahay mo. Ayan, mag-out na ako, Lalab J. Monets. Bye-bye, Lalabs. Hakob. Bye-bye, Lalabs. Ayan, 9 million Lalabs. Thank you so much, everyone. Nalobat na ako. Host, labas na ako. Mahina. Ayan, sige, ate host. Yahoo. Ayan, bye-bye, everyone. Thank you so much. Kumain ako, nagutom ako sa'yo. Ayan. Sige na, ano? Dodong, kainin ako lalas, magpaalam. Bye-bye na. God bless everyone.